Ang susunod ko naman pong ibabahagi ay patungkol po sa karanasan namin sa aking panganay na anak. Babae po ang panganay ko at itago na lamang natin siya sa pangalang Jenjen. Simulan ko po noong 2 years old pa lamang siya. Doon ko po napansin, Sir Red, na may gift ang anak ko. Pinalitan ko po siya ng diaper kasi noon. At bandang alas 2 ng hapon iyon. Pinapatapon ko po yung diaper niya sa basurahan sa kusina at agad-agad naman niya akong sinunod. Nagulat na lamang ako sa kanya nang patakbo siyang bumalik sa akin at hinihingal. Doon ko napansin na parang may tinuturo siya sa gawing kusina at talagang takot na takot yung kanyang muka. Sabay sabing, "Mama, Mumu!" At nagulat ako. Dahil alam niya na yung word na mumu pero di pa siya nakakakita ng actual na horror film o ano pa man na nakakatakot kasi bantay sarado kami sa kanya ng papa niya. Alam niya yung word na mumu dahil kapag pinupulbusan siya noon at sobrang puti na mukha niya, sinasabi naming mumu siya. Kaya ganoon na lang yung pagtataka ko kung bakit siya takot na takot. Pinadescribe ko po sa kanya yung nakita niya at naisalarawan niya. Doon na ako nagka-idea na may kakayahang makakita ang anak ko, and after kasi noon, maya't maya na siyang may itinuturo sa bahay. Sa katunayan, Sir Red, hindi ko po iyon ginawang big deal noong una, pero dumarating kasi sa point na nagkakasakit siyang bigla na kahit ipadoktor namin ay hindi gumagaling. Noong nagpatawas nga po kami, sabi sa akin ng nagtatawas, may kalaro daw yung panganay ko at may mga pinagawa siya sa amin para umalis yung kalaro ng anak kong yun. Nagulat na lamang ako nung sabihin ng manggagamot na, "Nagmana sa'yo ang anak mo." Aaminin ko rin naman, Sir Red. Kaya din siguro napakadami kong ghostly encounters dahil may kakayahan din po ako. Before. Ang natatandaan ko po kasi ay pinagamot ako ng mama ko sa isang matanda noon at ang sabi ng matanda sa akin, "Kung ayaw mo silang makita, huwag mong papansinin at huwag kang maniwala." Sa takot ko rin po kasing masabihang baliw nung kabataan ko, yun nga po ang aking sinunod. Hindi ko sila pinapansin. Kaya habang tumatanda ako, pakiramdam ko yun ang naging dahilan kung bakit nawala din yung kakayahan kong makakita. Pero nararamdaman ko po sila. Mabalik tayo sa kwento ng aking panganay. Madalas po kasing maglarong mag-isa ang anak ko at mukha siyang laging merong kinakausap. Hindi ko nga din po pinapansin talaga ito noon dahil una, bata siya at ikalawa, likas sa ganitong klaseng mga bata yung magkaroon ng mga imaginary playmate. Naalarma na lamang po ako noong nalipat po kami sa isang block o street kung saan naroroon ang mga pinsan ng papa niya. Sa tapat po namin ay bahay ng tito ng papa ni Jenjen. Itago na lamang po natin ang ngalan ni tito na Romy. Ang bahay po nila Tito Romy ay creek o sapa po ata ang tawag doon. Yun din po kasi yung katabi ng bahay nila. Riprap na po kasi yung bakuran nila noong mga time na yon. Isang araw, nataong rest day ko po iyon, kinausap po ko ng mga anak ni Tito Romy. Ang sabi nila, nagdodrawing daw po si Jenjen at tinanong nila kung sino yung mga iginuguhit ng anak ko. 5 po yung tao sa drawing. Ang sabi ni Jenjen, yung 4 daw po ay ang mga pinsan niya. Nang tanungin po nila kung sino yung ikalima, doon na natakot ang mga anak ni Tito Romy. Itim ang kulay nito at napakapangit po ng drawing na iyon. Tinanong nila si Jenjen kung sino yun. At ang sabi daw po ng anak ko ay friend daw niya. Tinanong nila kung tiga saan yung friend niya at wala pong pagdadalawang isip na itinuro daw ni Jenjen yung sapak. Doon po ako medyo kinabahan, Sir Red, pero hinahayaan ko pa din at hindi ko muna kinakausap ang anak ko patungkol doon. Hanggang sa sumunod na kwento sa akin ng mga anak ni Tito Romy ay nung isang gabi nun, pinapapasok na daw nila si Jenjen nang bigla daw itong nagbabay sa kanila. Tinanong nila ang anak ko kung kanino siya nagbababay at ang sabi nito ay sa friend daw niya. Ang mas ikinatakot nila ay nung nag-wave daw ito sa tapat ng sapa at sabi daw ng anak ko, tiga dun daw kasi ang kanyang friend. Nang malaman ko iyon, kinausap ko ang anak ko. Nung time na iyon ay 5 years old na siya. Maayos ko po siyang kinausap kasama ng papa niya. Ang tanong ko sa kanya, balita ko may friend ka daw na nakatira sa sapa, no? Mabait ba yung friend mong yun? Ang sagot ng anak ko ay mabait naman daw yung kaibigan niyang yun. Tinanong ko din kung saan sila naglalaro at kung nakakatakot ba yung friend niya. Ang sagot ng anak ko ay dun daw sa bakuran at garahe ng lolo Romy niya dahil doon daw madalas nagtatamba yung friend niyang iyon at hindi daw iyon nakakatakot. Ang pinakahuling tanong ko sa anak ko na gustong gusto ko talagang itanong sa kanya noong una pa lamang ay, sinasama ka ba ng friend mo sa kanila? Anong name ng friend mo? Ang sagot ng anak ko ang ikinatakot ko ng husto. Ang sabi niya, pinapasama daw siya. Hindi daw siya sumasama kahit pinipilit siya nito dahil ang alam ng anak ko, magagalit daw ako. Pahabol pa nga niya ay hindi daw niya alam yung name ng friend niyang iyon, sabay tawa. Masinsinan kong kinausap si Jenjen at tanda ko pa ang sinabi ko sa kanya. Anak, basta kahit anong mangyari ha, wag na wag kang sasama sa friend mo. Lalo kapag pinilit ka pa niya ulit, ang sabihin mo, ayaw ni mama at papa ha. Promise mo sa akin yan, hindi ka sasama sa kanya. At sumagot naman ng opo ang anak ko. After ng usapan namin na iyon, lumipas ang ilang linggo at hindi na po namin napapansin ni Jenjen na naglalaro at nagsasalita siyang mag-isa. Isang araw, nataong rest day ko po ulit. Tanghalian noon at katatapos ko lang magluto ng aming pananghalian. Hinanap ko po si Jenjen pero hindi ko siya mahagilap kung kaya't pumunta ako sa bahay ni na Tito Romy at nagtataka akong bakit wala din siya doon. Natatakot na rin ako noon, Sir Red, habang nililibot namin ang buong bahay, bakuran, maging ang garahe ni na Tito pero wala pa din ang anak ko. Doon na kami naalarma lahat dahil hindi naman ugali ng anak ko ang magpupunta kung saan-saan nang hindi rin nagpapaalam. Maliit lang din kasi yung subdivision na kinalulugaran namin. Isang paikot lang po iyon kaya kayang-kayang ikutin at magkakakilala ang mga tao. Kaya nung hinahanap namin si Jenjen ay nagpatuloy na kami sa mga kapitbahay. Sobrang bigat na po ng loob ko noon, Sir Red, at talaga nagsisimula na akong maiyak. Uso pa kasi nung time na iyon yung kuhaan ng mga bata at yun talaga ang sumasagi sa isip ko. Yung papa ni Jenjen ay sinisilip siya sa sapa. Hanggang sa ilang oras na ay hindi pa rin namin siya makita. Nang bigla na lamang, tumatakbo si Tito Romy sa amin, dala-dala si Jenjen. Nakita daw nila ito sa garahe nila. Napasigaw na lamang ako sa ngalan ng anak ko at niyakap ko siya ng higpit habang pinagagalitan pa. Tinatanong namin kung saan siya nagpunta pero ang sabi niya ay nasa garahe lang daw siya kasama yung friend niya. Hindi ko po napigilan yung sarili ko kung kaya't sinigawan ko ang anak ko at pinagalitan. Ang sabi niya sa akin, nakita niya yung friend niya at niyaya daw siyang maglaro. Hindi naman daw iyon masama. Hindi ko nga din po alam kung paano ko ipapaliwanag sa anak ko na hindi siya dapat nakikipaglaro doon dahil hindi iyon tao. Iningatan na po namin ng husto si Jenjen magsimula nun. Nung nag-anim na taong gulang na po siya, sumagi sa isip ko yung friend niya at tinanong ko iyon sa kanya. Ang sabi naman ng anak ko, nagpaalam na daw sa kanya yung friend niyang iyon at wala na daw din iyon sa sapa. Sabi din daw sa kanya, hindi na daw makakakita si Jenjen ulit na mga katulad niya. Doon ako nagulat sa sinabi niya. Kaya pala bigla na din nagbago ang anak ko. Hindi na ito basta-basta ngumingiti at nagahay o nagbababay. Tinatanong ko siya kung okay lamang sa kanya na hindi na nakikita yung ibang tao na nakikita niya dati at sabi niya mas okay na daw siya. Kasi wala nang nakakatakot na laging sumusunod sa kanya. Ang sabi po ng kakilala namin, baka daw engkanto daw po yung nakilala ng anak ko. Magpasalamat na lamang daw po kami sapagkat naibalik sa amin ang anak namin. And at the same time, magpasalamat din kami dahil inalis ng engkanto yung kakayahan ng anak naming iyon. Kung nagustuhan mo ang kwentong katatakutan na ito, hit like, leave a comment at i-share ang ating episode sa inyong social media. Suportahan ang ating writer sa pamamagitan ng pag-follow sa kanyang social media. Check the links sa description section. Don't forget to hit that subscribe button at ang notification bell for more Tagalog horror stories, series, and new segments. Suportahan din ang ating mga brother channels, ang Sindak Short Stories for more one-shot Tagalog horrors. Gayon din ang Hilakbot Haunted History for weekly dose of strange facts and hunting histories. Hanggang sa susunod na kwentuhan, maraming salamat mga solid HTV positive. Mga solid HTV positive. Ako po si Red at inaanyayahan ko po kayo na suportahan ang ating bunsong channel, ang Pulang Likido Animated Horror Stories. Subscribe na! Or else. Ngayong taon, tuloy-tuloy ang ating kwentuhan at unli-takutan dito sa Hilakbot Pinoy Horror Stories Radio. Your first 24/7 non-stop Tagalog horror stories sa YouTube.